Priorin N capsules, restorative for hair and no side effects. Hello guys, welcome to my YouTube channel. You're watching the Bulak. So if you are new in this channel, please don't forget to click the subscribe button and please hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming natin videos in the future. So today guys is we will make a review about restorative for hair, which is Priorin in capsules. So, ayan guys. So, epektibo nga ba ito? So, ito siya guys. Ayan. Kikita nyo siya. Priorin in restorative for hair. So, this is the second bottle guys na binili ko. And it worth 59 real. So, ayan. I-times mo siya sa 13.36 kasi in Philippine money, 1 real is 13.36. So, yan yung equivalent niya sa Philippine money. So, medyo siya, may kamahalan siya. Medyo siya mahal guys, pero epektibo nga ba siya? So, ayan. Gumagamit ako guys kasi nakaranas ako ng napakarami talagang hair fall. So, nalalagas yung buhok ko. And then, ito yung unang bottle na naubos ko, guys. So, ito siya. Wala na siyang laman. Ito yung una ko nabili. So, wala na siyang laman. Naubos ko na siya. And then, bumili ako ulit. So, ito siya. At bubuksan natin siya para makita niyo kung ano siya. So, ayan po siya. So, ayan siya. Ayan yung capsule. So, ayan. So, ang pag-take ko nito is after meal. So, I take 1 capsule after meal. Kasi sa ating mga adult is, ni-recommend is 2 to 3 capsules a day. And para sa mga bata is pwede siya 1 capsule per day. So, ayan, nagtitik ako, but I take only 2 capsules every day after my lunch and then after my dinner. So, yan tinitake ko. So, ngayon guys, sasabihin ko sa inyo kung ano ba ang experience ko ng pag-take ng capsule na to. Epektibo nga ba siya? So, para sa akin is yes. Nire-restore niya yung mga damage ng buhok ko, and then nakakatulong siya sa pag-grow ng ating buhok, and then nagiging stronger yung buhok natin, and then sumashine siya kung nakikita ninyo. And then in 1 month na pag-take ko is nakikita ko guys na humahaba ng I think 2 inches or 3 inches yung buhok ko in just 1 month. So, mabilis na tumaas yung buhok ko, and then ayan, malambot siya, and then maganda talaga siya sa buhok guys. But disclaimer, kung ano yung binabanggit ko sa video na to is this is based on my own experience. Wala po tayong ginagaya-gaya. Sinishare ko lang to sa inyo just in case na makatulong to sa inyo. But take note guys, pwedeng itong ang product na ito magiging epektibo sa inyo or hindi, kasi hindi tayo pareho, di ba? Lahat tayo ay mayroon tayong hiyang at hindi hiyang. So, ayan. So, sa akin guys, I like it because it's effective for me. So, ayan. And ito po guys, hindi po tayo i-sponsor ni Priorin, kundi ginagamit ko po to, tinitake ko po to sa sarili ko. So, ayan, sinishare ko to sa inyo dahil alam ko that hair fall is the most common problem of women, especially sa ating mga women, di ba? Lalo na sa ating dito mga OFW, kasi mostly yan ang problema natin, yung buhok na lalagas. So, ayan.
So, sana ang video na to ay makakatulong sa inyo guys. And if you enjoy watching this video, please don't forget to like, subscribe, and share this video para naman makatulong tayo sa mga kababayan natin na nagka-problema din sa kanilang mga buhok na nag-dry, nalalagas, at kung ano-ano pa. So, ayan, thank you for watching guys, and bye-bye. See you on my next video. Thank you.